Hi, this is Sir Romy again. So we are done with factoring polynomials with a common monomial factor. Now we will be dealing with factoring by groupings because there are some expressions which have a common binomial factor. Okay, let's take an example. Factor m minus 1 minus 10 1 minus m. Okay, may napansin ba kayo sa bawat terms? Ito ang isang term natin. Ito yung isang term natin. May napansin ba kayong common? Mayroon bang m na variable sa kabila? Wala. Mayroon bang 10? Wala rin. Mayroong m minus 1 ba sa kabila? Wala. Kasi 1 minus m is different from m minus 1. M minus 1, negative ang 1, dito positive. Negative m dito, positive dito. Anong gagawin natin ngayon? Okay, may technique yan. Okay, anong gagawin? Ibahin natin ang forma. M minus 1. Gawin natin tong negative ngayon. Magiging negative 1, magiging positive m. Para magpareho. Okay, kasi ang negative 1 plus m ay kapareho lang ng m. Negative 1. Binaligtad ko lang. So, pareho na. Okay, paano natin to i-convert sa magiging m minus 1? Gagawin natin tong negative. Paano natin gawing negative? Okay, gagawin natin negative 10. Kopyahin muna natin. Gawin natin negative 1 dito. Okay, i-divide natin sa negative 1. So, 1 divided by negative 1, maging negative 1. Negative m divided by negative 1, magiging positive m. Pareho na? Okay, pareho na. So, m minus 1. Negative times negative will become positive. Tapos baligtarin lang natin. M minus 1. Nakawa niya? So, common na sila ngayon. Ilalabas mo na ngayon ng m minus 1. Pag inilabas mo ang m minus 1 sa bawat terms, anong matira? M sa kabila plus 10 sa kabila. So, this will be your factors. This will be your final answer. Okay.